So, abangan sa next review. Abangan sa next episode ng ating Wismith TV. So guys, magre-review tayo ngayon ng bagong labas na Yamaha XSR 151. Yo, welcome back to my YouTube channel. It's me again, Wismith TV. Yo. So, kumusta dyan mga kapatid? So, ayun, on the way tayo ngayon pa uwi. Kasi naghatid lang tayo dun sa girlfriend ko. Inatid ko lang siya sa may Bacoor. Kaya pauwi na tayo ngayon. So, dapat mag-review tayo ngayon ng bike review. Yamaha XSR 155. I-review sana natin siya ngayon. Kaso, hindi pa natin magagawa yan kasi medyo pangit pa yung panahon. At syempre, pag pangit ng panahon, masisira yung attire ng motor natin, di ba? So dapat pag okay na yung panahon, stable na, hindi na maulan anytime, pwede natin siya i-review para maganda. So ngayon sa vlog na to, ang gagawin lang muna natin ay pag-usapan natin itong microphone ko. Itong microphone ko ang pag-uusapan natin. Yeah. So, sa mga naka-Sjcam dyan, especially Sj6 Legend, dapat nyong panoorin tong vlog na to. Alam mo bakit? Kasi very helpful to. Ewan ko lang pero para sa akin, very helpful tong vlog na to. Kasi i-share ko sa inyo kung paano naging ganito ka-clear yung voice ng yung mic ng ng tawag nito ng Sjcam ko. So after so many tries ngayon nagkaroon din ako ng clear na microphone na grabe. So ito, panoorin nyo muna yung video na to para makita nyo kung anong mic yung ginagamit ko last time, kung anong output nya. Panoorin nyo muna. YouTube channel, enjoy sa panonood. Yeah. So ayan mga kapatid, napanood nyo na, diba? Ang pangit, diba? Ngayon nagkakaroon na ako ng confidence mag-vlog, mag-motovlog dahil sa microphone ko ngayon. Pero shit bro, ito ang trick Ang i-ano ko lang sa inyo, ang i-share ko lang sa inyo kung magkano ba lahat ang nagastos ko at saan ko nabili yung mga yung mga devices na to or mga adapters na to para sa motovlog natin, diba? Testing natin yan. So meron akong dalawang aparato actually hindi pala dalawa, tatlo, para magkaroon na ganitong ka-clear na microphone. Una yung adapter natin, kasi ang Sjcam Legend kasi yung tinatagal lang ng recording niyan, especially pag 4K views yung 4K yung resolution mo, ang tinatagal lang niyan is 1 hour to 30 minutes lang yung recording time niyan, lalo pag naka-default settings ka. Ayan. So bumili ako nung mini USB with TRRS and micro USB female charge, parang adapter yon. So 2-in-1 siya, no? Pwede siyang pang external mic, at the same time pwede mo na rin siyang i-charge. And the good thing is data cable din to. So ayun siya mga kapatid. So yung pangalawa mga kapatid,
bumili naman ako ng para sa ano na, external mic na talaga to. So ang binili ko ay ang conversion ng TRRS to TRRS, TRRS male to TRRS female. So doon sa TRRS male, yun yung ipapasok mo dito sa binili nating 2-in-1 adapter, di ba? Yun, doon yun siya ipapasok, doon siya i-shoot. Then the next thing is yung TRRS female, yung microphone nyo naman, doon nyo naman i-shoot. So yung pangatlong item na binili natin ay yung microphone. So the good thing is yung microphone ko hindi siya lapel mic, microphone lang siya ng headset, diba? Imagine, hindi siya lapel mic, headset lang siya. So mamaya ipapakita ko sa inyo anong mga items yung ginamit natin dito sa vlog na to. So kung nakikita nyo, ito yung output ng audio nung ano ko, ng microphone ko, di ba? Hindi mo na kailangan magsalita ng malakas, at kahit tumakbo ka pa ng 100, kung kahit ano pang isagad mong takbo hanggat kaya mo at hanggat kaya ng motor mo, maririnig at maririnig ang boses mo kahit may hangin pa dyan, di ba? Ayos ba mga kapatid? So nagpapasalamat din ako dun sa, so yun po yung DIY ano natin, no? Actually hindi siya DIY. Kung napanood ko lang yung idea doon sa isang YouTuber din. So yung link ng isang YouTuber ay nandito rin sa baba. So panoorin nyo lang din, just to be sure. At sa mga links pa, hindi ko pa ito nabili sa mga ano lang, nabili ko yung mga items na to sa Lazada. So Lazada lang overall. So pwede nyo siyang mabili. Nandiyan yung link. I've already provided the link on the description box, so you can check it out mga sir. So ayun yung ano, ayun yung ginawa ko sa microphone ko. So after so many tries, ngayon lang ako nagkaroon ng ganito kung ka-clear na microphone. So kahit tumakbo ko na mabilis, maririnig at maririnig pa rin. And hindi siya bulky sa helmet pag minount mo na, kasi yung unlike sa ibang mic na sasabit sa ano, sasabit sa chin, sa cheek, sasabit doon, dito hindi siya sasabit kasi microphone nga lang ng headset. So yung kapal ng headset mo hindi naman ganun kakapal na maano yung cheek mo, di ba? Yung parang magkakaroon ka ng discomfort sa pagsuot ng helmet, di ba? Ganun. So okay siya mga kapatid. So kahit itakbo pa natin ito na mabilis, okay lang, kasi maririnig pa rin natin. So ito ngayon, naririnig nyo sa akin, close visor to, at mas clear to, unlike sa ano, sa open visor. Pero sa open visor kasi maririnig mo yung ano, yung ibang takbo ng masasakyan. Pero wala pa rin bro, for sure hindi mo maririnig, clear pa rin ng voice. So ito, let's try natin tong open visor. Okay, test mic 1, 2, 3, open visor. Yeah. Ayan. So mga tol, open visor to, no? At medyo napapabilis ako ng takbo, napapabilis yung ano ko, yung takbo ko. Speed at 60. Ito yung output. So maririnig nyo naman. Pero sigurado ako naririnig nyo rin ata yung music na headset ko eh. Kasi kanina nung tinesting ko, naririnig yung tugtog ng ano, ng headset ko. Kasi naka-headset pa ako ito. Nagmi-music kasi ako eh. Ayan o, nag-music ako habang tumatakbo. Pero tayo na, maririnig nyo pa rin kaya yun. So kung maririnig nyo yun, tayo na boy, ganun ka-sensitive yung ano, ganun ka-sensitive yung
microphone na ginamit natin for this vlog. So sana magtuloy-tuloy na to. At dahil dyan bro, enjoy muna natin ang ano natin, ang biyahe natin. So enjoy muna mga kapatid. Enjoy the view. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Mga kapatid, huwag natin kakalimutan ha, i-share natin tong video na to para magkaroon tayo ng idea. Yeah. So mga tol, iladagdag ko na pala bago natin tapusin tong video na to kung ano-ano yung mga ginamit ko. Papakita ko lang din sa inyo kung ano-ano yung mga ginamit ko at kung paano ko minount ang camera, yung camera, at kung paano ko minount ang camera, yung microphone, microphone setup ko. Kung papakita ko sa inyo kung ano mga ginamit ko dito. Yan, mas maiintindihan na ako ng mga viewers natin. Yan, yeah, sarap. So this time mga tol, enjoy the vlog. Huwag natin nakalimutan i-share, i-like, mag-comment. Pusuan ang dapat pusuan sa ating YouTube channel. Yan, huwag natin nakalimutan yung mga tol. Support tayo dyan mga tol. So mga tol, mga kapatid, enjoy the view muna tayo mga kapatid. Ang ating enjoy the view. Yes.
running low. Oh, low, oh, low, oh, low, oh, low, oh, low, oh. It's running.